May nagtatanong pala sa inyo, no? Yung apple daw ba kung nagbunga na ba? Wala pa ko eh. Nag-start pa lang siya. Ito oh. Kaka-start pa lang ng apple mga loves oh. Itong lakad namin wala po ito sa plano mga loves kasi po ngayong umaga mayroong nasira na naman sa aming bahay. So kaya wala kaming choice kundi gigasto na naman ng pera. So yun, tara samahan nyo kami mga loves, punta tayo sa Lowe's kasi yung microwave namin nagloko habang nagpainit ako ng pagkain ng aso. Napatay man siya. So kaya yun, wala kaming choice kundi itapon yung microwave na yun, and then bibili po tayo ng bago. Alam nyo bakit mga loves, kahit gasto na ito, mag-spend na naman tayo ng pera, pero deep inside kay Tami masaya yan. Kasi magpunta na naman siya sa tindahan, o diba? Yun yung kasiyahan ni Tami, bahala na magasto-gasto. Iwan ko pa minsan, maisip po talaga kapag may masira, masaya ito. So, andito na tayo mga loves, no? And hopefully meron sila ditong hanap natin. My dream oven. I know, I like you. Ito yung gusto kong oven. Before pala kami nagpunta dito mga loves, si Tami nag-shopping na siya online, nang tingin-tingin sa presyo. Right there. I think it's the one. Ito siya. What does this mean? That's the how many they have? Yeah. Yun. Shopping na si Mister. You do? How much is This this? is the rack. Like ours actually. Oh, they have rack So does too. ours. Yeah. The new one. The one. Hold on. That's nice, honey, actually. No, that's expensive. Wow, that's totally black. I don't like that. Oh, it's inside though. I don't like that. Oh, because this is also a cooker. No, I don't like it. A lot of fingerprint in there. So, before daw siya magdesisyon mga darling, no, so tumitingin siya ng ibang product, iba, kasi mayroon dito mga loves, gusto namin talaga siya, ano pa yung pangalan, ay basta Frigidaire man ata yun siya. Pero mga loves, ang presyo may kamahalan man, no. Marami kasi ditong choices, no, marami ding maganda pero hindi maganda yung presyo. Itong nakuha po namin, itong nagustuhan namin na talagang final na kinuha namin is bumaba po yung presyo niya. At habang nagtitingin-tingin si Mister, titingin-tingin din ako ng refrigerator kasi talagang, guys, gusto kong bumili ng refrigerator pero maganda pa kasi yung amin din. I like that soft close. Yeah. I think they're all soft close now. That's all like for apartment, right? Right there. The up and downs, yeah. But one limited space. Ito ha, kung plano nyo bumili ng washing machine, ito lang yung advice ko mga loves. Huwag kayong bibili ng Samsung po. Ang Samsung is may tendency po talaga siya. Experience na po ito ni Tami na kapag meron siyang gamit na ganun, may mga talagang problema, okay? Kung hindi ka marunong mag-fix, talagang makapabili ka ng iba. So ito si Tami, tumitingin din siya ng refrigerator. At so yun, finally, andito na yung ating binili, no? So si Manang, si ate po yung kumuha. Hindi ko alam kung sinong katulong niya nagkuha niyan kasi talagang ang bigat mga darling, no? At yun si Tami, masaya na siya. Kahit mabigat, well actually ito, presyo nito is 400 something. So naging 209 na lang. I think 209 na lang siya plus tax. Yun na po siya mga darling. Ang laki na po ng kaltas. Kaya nagmamadali na si Taming kunin, kaya yun, andito na kami. At pauwi na tayo mga darling, no? Tara. Ito na yung kinakatakutan ko mga loves. Kasi itong si Mister, kapag meron siyang mga ganitong i-install, ang ingay. So kung pwede ko lang iparinig sa inyo, lalo na kapag ilalagay na niya yung microwave doon sa ibabaw, ang ingay-ingay niya, sobra. Sabi ko, relax ka lang dong, ma-heart attack ka dyan, grabe. Paminsan talaga itong asawa ko, kapag may magagawin, sinasarado ko yung tainga ko mga laps kasi maririnig mo talaga, lalo na kapag may mali-mali or meron siyang hindi na na-gets, ay nako talaga, or nahihirapan siyang i-install. Yung tinulungan ko talaga siya kasi hindi pwedeng hindi tulungan mga loves. Ang bigat po nito, so nilagay po ni Tami dyan, sabi pa niya, support daw, sumuport ako ng strength mga loves. Hindi man kinaya ng legs ko nga ang kamay ko dahil nga sobrang short ko. Ginamit ko yung ulo like when I was a kid mga loves, na kapag magkuha ng tubig sa malayo,
at saka container yung gamit, ulo yung gagamitin. So yun yung ginawa ko kasi talagang ang sakit-sakit sa kamay. Mga loves, hindi siya parehas sa aming appliances, pero sa future kasi i-change namin ito sila dahan-dahan pag masisira na dahan-dahan sa ganitong color, stainless steel and then with black, you know. So kaya ito naiba siya kasi ito yung una na buang. So kaya yan, so hindi sila kaparehas, okay lang yan. Sa future i-change namin ito. Ito si Tami, naghisgot na siya. Ito, muntikan na niya itong nasira yung glass kasi yung sa harap. Inano niya ng upuan. So, kaya muntikan na talaga. Doble gasto. Banat dyan si Inday Marian, mga loves. Kailangan nating magtrabaho. Look, nag-agas yung oil, oh. Hindi ko alam kung bakit. Look, tignan nyo. Nag-agas. So, yan. Trabaho. Nag-weedwalk lang ako sa gilid-gilid ba. Baka nang hindi gani madala sa ating lawnmower. So yun yung ginagawa ko, kinukuha ko. So tapos na ako sa palibot ng ating bahay, sa mga gilid-gilid. Yan, nakikita ninyo yung may kulay na, no? May kulay na yung ating mga dahon-dahon. So yun, tara, tapos na din ako dyan sa pinaka-tuk-tuk dyan. And then, yun, sa gilikuran na naman tayo. Kapagod kaya, mga loves. Look, oh, nagagas yung oil, oh. Hindi ko alam kung bakit nagagas. Ito, tumutubo. So, i-spray ko yan. May kulay na yung ating mga loves. Yung ating front. Ito yung buhay ni Inday Marian, mga loves. Okay, so ito pala yung apple. May nagtatanong pala sa inyo, no? Yung apple daw ba kung nagbunga na ba? Wala pa, eh. Nag-start pa lang siya. Ito, oh. Kaka-start pa lang ng apple, mga loves, oh. Ito yung mga dahon niya. May mga bulaklak. Ito. Yan, ito yung apple. Ito yung puno niya, eh. Yan. Diba? Colorful kayo yung mga dahon namin, oh. Paano kaya pag mag-business na lang ako, mga love? Taga-gupit ng damo, ah. Tapos na ako dito din sa likuran. Ayun naman din, oh. Tingnan nyo. Ang linis-linis na ng aking paligid. Sobrang linis. Pati puno sa palibot. Diba? Winidwalk ko. Hala. Poison ivy, mga darling. Yun yung poison ivy, oh. Yaon. 3 dahon. Yun yung poison ivy. I think naputol ko siya. Naputol siya, mga loves. So that means kung hawakan ko yan, magka poison ivy din ako. So kaya wag nating hawakan. So yun. So pati mga puno, inano ko. Kailangan ko itong putulin, no? Mga piras din ito, mga loves. Mga puno, mga loves, sinilinis ko. Kasi sobrang, lago na yung damo sa paligid. Can you imagine? Ako lang to, mga loves. One woman, diba? Nag-iisang babae, naglilinis. Pero ang sarap sa feeling pagkatapos. Kasi pati likuran, pati kahoy, nilinis, di ba? Kailangan ko na din yung i-trim, oh. Sus, kapilang every year naman ako mag-trim niyan, oh, eh. Kapagod man mag-trim, oh. Sa loob din tapos na, oh, di ba? So mag-business na lang tayo, mga darling. Yan. So dito, ito yung nilakaran ko, no? Nung kami ni Tami dito, ah. Yun yung kahoy na kinuha ko, oh, nasa fire pit. May maglilinis dito, eh. Yun yung kahoy na kinuha ko. So dyan ko lang siya nilagay. Kukunin ko siya kapag maghaling ba. So kung mag-business ako, kailangan kong may mga kasama.
Sino kayang isama ko para mag-business? Charot. Kailangan din magbili ng mga gamit. Ang sarap kayang ganito. Pero, tapos na ako mga loves, mag-spray na naman ako. Punta tayo sa loob na, nagutom mas inday. Alas 12 na. Tara. Hi. Ito na lang yung pangatlong ko na to, weed whacker. Sinisira ko kasi yung iba. Well, hindi ko siya sinisira, nasisira lang siya. So kaya bumili. Ito na yung pangatlong weed whacker na namin ito. Gas po ito, yung isa battery. Yung isa battery. Yan. Ang sarap dito magpundo mga loves. Dito sa likuran ba dito? Magsarap dito magpundo, tawag nun? Mag-barbecue. Dito, malayo sa bahay. Pwede dito mag-barbecue ba? Malayo sa bahay. Mag-party-party. Dito malayo sa bahay. Malayo sa kapitbahay. Malayo din sa kapitbahay. Pwede dito mag-party. Dito, ilagay dito sa gitna. Diyan mag-barbecue, magpa-apoy ba? Yung sa fire pit, may fire pit naman doon. Ay, napagod ako mga loves. Tara, kailangan ko pang mabili ng lupa. Si Inday Mirian, tapos na nag-weedwalk mga loves, pero pagkatapos yung winidwalk, lahat ng paligid ko dito, palibot, naghanap na naman ako kung anong dapat gawin. Tignan, tinitrim ko na naman itong ating Japanese maple mga darling, kasi po sobrang lago po niya at natatabunan na ang lahat kung anong nasa ilalim. So sabi ko, itrim natin ito. Nabuburyo si Inday at walang ginagawa. So kaya hanap tayo kung ano pang dapat gagawin sa yard. At pagkatapos nito mga loves, anong ginagawa ko? Hindi ko na na-film. Nag-spray ako sa buong palibot ng aking fence sa likuran para naman hindi tumutubo sa ilalim ng fence at ang hirap i-weedwalk. But anyway, so yun lang yung ganap natin mga darling, no? Thank you guys so much for watching. It's very satisfying din itong time-lapse na ganito, oh. Yung makikita mo bang transformation, hindi na siya hindi na siya sobrang malago no sa ilalim, hindi na masyadong nagbitay-bitay, but anyway, bitay-bitay pa more. So ganyan ako mga loves. Thank you so much for watching at kita-kits tayo next time. Bye-bye!